clear. Oo, Bisaya. Iloilo. Sorry Dami manok. 30 plus kasi dito yung manok namin. Sensya na guys yung video pangit. Pangit ng webcam. Ang cute, nakabantay si Black Panther at si Iron Man. Shoutout po sa inyo lahat. Kay Eliza and Asher, Joshua Penta. Hello po. Kay Koto Mako. Hello po. Kay sino pa ba? Family Tree Vlogs.
shooting star, I'm your one call away. Mountain walls be your walls. Hello guys. Play lang ako ng Spotify. Okay lang ba sa inyo? Touch the light, never thought you would be. Couldn't justify how you even thought. Sige. It's everything we cherish this. Can you tell me it was hard? Ay, ganun ba? Sige. Yung manok na lang. Oo nga no, baka makopyright. Mahirap na. Sige. Wala pa naman eh. Nagluluto kasi si mama. Tapos, yung kuya ko at kapatid, nagnonood ng Netflix yung series. Ako naman, nagbabasa ako ng comment nyo dito sa GC. Oo, yun nga eh. Ang hirap na ngayon, grabe. Yung ito pala guys, yung sa likod ko, ito yung background, felt cloth pala. Yung ginagamit ko. Hindi masyadong clear kasi dito sa video eh. Maganda to kapag kapag may makeup vlogs kayo or unboxing or mga taste test at mukbang. Ito yung sinasuggest eh, yung felt cloth. Iloilo po. Iloilo. Kaya naririnig nyo yung manok. Probinsya. Pero yung mother ko from Manila, Las Piñas po siya. Yan, nilagyan ko po ng ring light para at least medyo maliwanag kasi yung madilim yung yung video cam ko. Para ako nasa abroad. Medyo lagging yung delay, yung video. Sarap ang buhay sa probinsya. Oo. Kasi di masyadong hindi masyadong matraffic tulad sa Manila. Dito ilang hours or minutes lang yung traffic eh. Yon. Hello po. Kiyo TV. Hello po. Hello, sorry na guys kung ganito pangit yung video ko. Ewan ko bakit ganito. Pa-shoutout loads. Ay po, hindi ko alam kung paano bigasin to. Yo TV ba to? Yon? Yan, hello po. Shoutout sa inyo. Shoutout sa 8 viewers ko. Ayan. Opo to. Yo. Okay. Yo TV. Ay po. Yun nga eh. Wait lang tinatawag ako. Actually, 30 plus dito eh. Yung manok alaga ni mama. Ni papa. Kaya naiinisa ko pag kapag nag-vlog shoot ako, marinig yung mga manok. Kaya late na ako minsan nag-vlog shoot. Wait lang tinawag ako. Wait lang guys.
Ano? Dami niyo alaga, hindi ko na niluluto. Kasi di pa ubos na yung ano 'to, yung supply namin dito. Kaya nagkokontrol na kami. Kasi ang hirap na ngayon. Paubos na din yung ano 'to, yung mga supply dito. Lalo na sa bigas, nagmamahal na, gulay, ganun din. Yung Milo nga, na-sold out na sa ano 'to, sa isang Robinsons. Guys, kain na pala kayo 6 na pala. Dinner na pala. Oo, kasi kapag sa probinsya kasi, ewan ko lang, marami kasi ano 'to, yung mga isda, lalo na dito sa lugar namin. Marami kaming isda dito. Yung maganda kasi dito, parang hmm, yung mayor namin nag-advance na siya, nag-lockdown sa mamalayong lugar dito sa Iloilo. Bago mag-hit yung ano 'to, yung maraming namamatay, maraming cases sa Manila. Yun lang, kasi nag-livestream yung mayor namin, na sabi daw ano 'to, medyo mahirap yung pagdating ng medical kits from Manila at yung mga supply na pagkain, mahirap din kasi nade-delay. Guys, kain muna ako Dinner muna ako. Kain na din kayo. Guys, thank you sa time nyo. Sana keep safe kayo lagi dyan. Wait lang.
Ay, ay sorry. Hindi po, kumain lang po ako. Ay, Marie Chris, Briones, Ma'am Tets. Hello po. Ay, Techi. Sorry guys, kumain lang po ako. Siya sa 13 po dito. 13 or 12. Yan. Anong tamsak? Guys, kumain na pa kayo? Joshua. Ay, hi po. I'm Lourdes. Yan. Ngayon ko lang po nakapansin yung mga pangalan niyo. Sorry, kumain po ako. Bawal na kasi ano to eh. Pagalitan ko ni mama kapag hindi ako kumain. Wow, thank you. Thank you, Techi. Salamat. Wi-Fi paggamit mo. Oo, Wi-Fi. Ah, Globe broadband. Hindi, yung pangit lang kasi yung camera ng ano 'to, ng laptop ng kapatid ko. Meron ba hindi ko nadikit dito guys, dikitan ko na po tayo. After ng live mo, paki-picture. Sige po. Saan po ba? Picture. Kapag nag-end stream ako, lalabas 'yun? Tama po ba? Okay. Sige. Sige po. Next time try kong gumamit ng cellphone ko. Kasi ang pangit kasi ng quality ng video ko. Okay. Thank you po. Pagtapos okay, sige. Sige po, thank you. Thanks sa advice.
Yan, may tuko na po kami. Probinsya po. Nasira kasi yung isa kong seat. Kaya, okay lang po. Walang problema. Pero thank you din. Iloilo po. Iloilo. Ba't kaya naging ganito yung camera? Layo po. Pero yung mother ko po from Manila, Las Piñas. Ay guys, wait lang ah. Yung connection ko kasi na ano to, unstable. Yun. Bumalik. Okay, thanks. So, thank you so much for your patience, for your time, and for your effort, for your passion when it comes to preparation for this amazing products. So, a big thank you again, Sige po. and congratulations. Thank you. Thank you, Joshua Penta. Thank you. GST. So, all we need is one piece of lemon, one bottle of Yakult, one tablespoon of honey, one tablespoon of chia seeds, water, and ice. If you don't have cold squeezer, oil of or strainer, it is the preference. Previously used by using chia seeds and pieces of both. It helps improve your digesting and builds your immunity. Kung wala po kayong chia seeds, okay lang po. Yung chia seeds po natin bakit po healthy fusion. So let's start. Available is simple, right? You can use also original, natin,
Nalagay tayo na 1 flower honey by Ferdinand, 1 tablespoon. Pwede po 2 tablespoon, depende po sa preference. Kung wala po kayong honey, you can replace po sa white sugar. So, natin po. Next po ilalagay natin is ice. Ice po depende po. So, I thank you, Azen DC. Hello po. very easy drink lang siya. Especially pag nasa bahay lang kayo. I-mix nyo lang po dito sa glass display. Lahat ng ingredients nila po, lemon juice, tapos yung honey. And maglalagay po tayo ng Hello po. water. Thank you. And ilagay po natin yung pang-garnish na isang lemon slice or kung walang chia seeds po, okay po. Lemon Yakult lang without chia seeds. Pero ako gusto ko dito yung chia seeds para at least a healthy product and healthy food po. I-present ko sa inyo. Ayan po, meron na tayo lemon Yakult with chia seeds. As you can see sa taas po, ilagay ko yung chia seeds. Thank you for watching, Manos. Like this video, just like, share with your friends. Subscribe to the notification bell icon for updates. Latest updates. Like this channel. Let's remember yourself. See, good night. Bye. Manos, welcome. Channel. Remember this stuff? I guess every day's episode master products. Every single one. Chat, that's you'll be happy. Chat, that's you'll be happy. Located at Zone 2A, Barangay Malakago, ROA, Hills. Very limited lang parking space and along the road boundaries. They're good for on-the-go products or for takeout. But don't worry, very soon available sila for dining experience for their loyal customers. Open Mondays to Friday, 10 a.m. until 10 p.m. 11 a.m. until 10 p.m. and they are closed on Sundays. And for full list of the new and Friday description down below, and disclaimer na mga ano, is on honest opinion and food standards when it comes to drinks, guilty products, coffee, wraps, and other food-based products. This video is sponsored by Chat Gatas. I don't know how to say here products. Chat Gatas will be up and also their lemon wrinkles. So let's start for our first drink. This is matcha milk tea for 65 pesos. Halos, trademark ng Chat Gatas, ma-distinguish mo talaga or yung uniqueness ng natural milk na tinatap nila. Ang sarap niya, tapos yung matcha essence, nandun yung hinahanap ko ng thickness or lambing milk. First sila, very soft, very easy to eat. Tapos, konti yung cheese essence sa compound na to. Our second drink is their ice mocha or coffee base, 60 65 pesos.
kanilang coffee base for ice mocha. Ito, mag-distinguish mo talaga yung mocha essence or yung cacao powder na ginagamit nila. At the same time, coffee essence niya. Nandun siya. Hindi siya super strong coffee, pero taste yung coffee essence niya. So like here mga loose lemon crinkles for 6 pieces, 30 pesos. And for 10 pieces, 60 pesos. So every time mag-taste na ako ng beauty products and coffee base, magkukuha ako ng lemon crinkles. Para ma-flashback sa'yo yung pinabaon ng mama. Ang sarap niya, tapos distinguish mo talaga yung lemon niya. Very soft, very easy to eat. Napakasweet niya. And good for kids. Good siya sa mga beauty products na i-order nyo sa Chat Atlas. For our third drink, this is strawberry milk tea for 16 ounce, 65 pesos. Yung kanilang strawberry milk tea, parang hindi siya milk tea. Taste niya, similar to strawberry curd, which is good. Yung essence niya, freshness ng strawberry juice. For our fourth drink, they're purple corn for 60 foods, 65 pesos. Kanilang purple corn, parang similar din siya taro or ube. Pero ito, mapili mo talaga yung aftertaste ng pork essence nila. So our last but not the least is their Thai milk tea, chia seeds for 16 foods, 65 pesos. Ito yung kanilang Thai milk tea with chia seeds. Ang sarap niya, healthy drink na dito. It has chia seeds on top. Signature milk ng Chat Gatas. Doon talaga nag-stand out sa akin. Tapos yung green tea essence niya, dahil sa akin kasi. Hindi siya Yan. yung type na Yeah. type super sweet version of overpowers the sweetness. Tamang-tama mo. Wala ng sugar content or sugar level. Usin ko na to yung lemon crinkles as piece na to. Okay, for rating. For matcha milk tea, it is perfected for ice mocha, but it is perfected for strawberry milk tea, but it is perfected for purple corn milk tea, it is perfected for Thai milk tea, chia seeds, it is perfected. So thank you so much, Jack Gatas, for allowing me na i-shoot or i-feature mga products niyo. Ang sarap nga yung dalgona. Ano talaga yung products, especially sa beer. Also, I would like to thank Sir Jim for leading me and for assisting me when it comes to their products and product. Very accommodating, very silent owner. Also budget friendly, unique taste of natural fresh milk for their milk needs. So once again, big thank you for checking us and congratulations. Thank you for watching mga anos. To like this video, please to like and share it to one of your friends. If you're new to this channel, please do subscribe and hit the notification bell icon for updates and latest. Bye! Mga anos, welcome. Remember to start by great today's episode 14. Last night, healthy products, plus burger and fries from Martin's Coffee House. Martin's Sizzling Coffee House is located at Villa Arevalo, beside Party Pawn Shop and in front ng shop ng Villa Public Market. Along the road, very limited parking space niya, and they're open 10 a.m. until
favor ng bodies with honest opinion and with standards when it comes to baseball. Welcome. Now, YouTube channel. Oops. Your race that. And yes, episode 17. Let's try. Greetings. Diversity. Bubble fish. Varsity. Ay, sige po, sige po. Good night. Salamat, salamat. Shout kay Gene Salt Gaming. Hello po. Sige po, good night. Salamat. Meron din ata yung ano to, yung Milo Dalgona, tapos Matcha Dalgona. Kaya lang kailangan ata ng ano to, heavy cream para mag-form yung fluffiness ng Dalgona for Milo. May nag-try nga ano to 3 in 1, pero hindi talaga. Oo. Yung asawa nga ni ano to, ni Ann Curtis, ilang beses siya nag-attempt. Parang 4 na tries or 5 beses. Kasi mahirap daw. Kailangan talaga ng heavy cream or parang inuna niya yung heavy cream. Tapos, yung next doon is yung Milo mixture na paunti-unti. Hirap eh. Meron din nag-attempt sa Malaysia yung 3 in 1. Yung lahat ng 3 in 1. Hindi talaga siya mag-form. Tapos, matcha, ganun din. Pero mahirap din yung matcha eh. Same din sa ano to, sa Milo. Buti na lang yung Nescafe pwede. yung 3 in, yung classic. Madali lang kapag ano to eh, hand mixer. 5 minutes to 8 minutes. Pero kapag whisk kasi or fork, yung 33 minutes yung alat ko. Tapos tatlong sticks ng Nescafe na gamit ko para at least marami yung ano to, yung Dalgona coffee niya. Oo. Sobra. Hirap. Trinay ko Milo sis kaso. Oo. Palpak nga. Si ano nga yung asawa ni Ann Curtis, ilang beses siya paulit-ulit. Nahirapan daw siya. Ang hirap daw. Naging malapot lang siya.
Hindi ko na-try. Kasi wala akong ano 'to, mixer. Wala akong mixer. Wala akong hand mixer, tapos wala akong heavy cream. Kung ano lang yung available na ingredients ko dito, yun lang na-try ko. So, buti na lang meron pang supply dito sa Tiangge yung Nescafe Black. Kasi sa ano 'to, sa ibang grocery ubusan na, eh, yung mga kape. Lalo na yung Milo, paubos na din. Pati yung mga juices, ubos. Grabe. Yung Yakult nga, eh, buti na lang ano 'to, naka-stock din kami nung mas maaga pa. Nag-ubusan din ng Yakult, tapos may limit na din. Dati ano 'to, kahit ilang piraso or ilang pack ng Yakult puwede, ngayon isang pack lang. Oo, panic buying, grabe. Buti nga dito sa Pinas, eh, yung panic buying pagkain talaga, pagkain, sabon, pati yung sabon nilimit na talaga. Kasi yung 'di ba yung sa Safeguard, yung 179, 149 ata yun, tapos tatlong soap na, eh, bibili sana yung kuya ko tatlong pack, eh, sabi daw isang pack lang para ano 'to, para maging fair naman sa iba na kailangan. Oo, eh, nakakagulat yung sa USA, eh, USA, Italy, Japan, yung nag-aaway sila talaga sa tissue. Dito nga minsan hindi pinapansin yung tissue, eh. Yung tissue minsan ginagamit lang yan sa ano 'to, eh, sa mga catering, sa mga special occasion. Tabo lang yung kailangan natin, eh. Oh, mm. Yung gulay nga nagmamahal na din. Yung importante talaga yung ano 'to, yung bigas at yung tubig. Mahirap kasi kapag wala ka na talagang bigas. Oo, ewan ko bakit sila nag-aaway. Hindi siguro sila dahil siguro sa tradisyon nila, hindi sila siguro sanay na gano'n, yung tabo lang, tubig lang. Eh, tayo sa Pinoy parang culture na natin na tabo lang, tubig lang, o tapos na. Kita nga ako na ano 'to, mga video na yung porket ano 'to, kahit senior ka, tinutulak ka talaga nag-aagawan talaga ng tissue. Kaya yung kilala ko din, sabi daw, "Bakit grabe dito, nagmamatayan sila sa tissue." Pati nga ano 'to, yung mga vitamins sa ano 'to, sa mga pharmacy, dati hindi pinapansin yung vitamin C, ngayon ubos na, paubos na din. Ewan ko lang kung meron pang supply na paracetamol or grabe 'no. Sana nga mawala na yung corona, eh. Pero yung ikinaganda ng ano 'to, ng corona, parang ano 'to, maraming time sa family, tapos, nalinis yung bahay, nalinis yung kapaligiran. Dito sa'tin wala pakialam. Oo, wala. Siguro siguro magti-tissue lang kapag ano 'to, mostly kasi yung tissue ginagamit sa mga ano 'to, sa spoon and fork, sa mga catering or kaya mga party, yun lang alam ko. Tapos minsan yung tissue nga ginagamit kapag nagpiprito tayo ng mga french fries, ng mga ano pa ba, chicken lollipop, yun. Dito wala. Oo, wala nga, eh. Meron nga nag-post ng ano 'to, eh, yung wala talagang supply na tissue sa US, sa Japan, Italy, UK, pero sa Pinas grabe, ang dami, dami pang supply. Ay, thank you Family Tree Vlogs. Thank you, thank you. Salamat, salamat. Guys, sabihan niyo ako kung mag-e-end stream na ako, ah. First time ko kasi mag ganito.
update nyo lang ako. Pasensya na din sa video ah. Hindi ko na-expect ganito yung camera ng ng laptop ng kapatid ko. Kain muna kami ha. Ay, sige. Sige po, Ma'am Shi. Kain lang po, kain lang. Kumusta naman yung cases dyan sa COVID? Yung cases naman dito, naka-counted yung yung cases ng Bacolod. Mostly kasi yung cases dito is from Bacolod, tapos meron sa Gimbal, meron din sa Mandurriao, dalawa. May namatay na din dito. Tapos yung pinakabata na case dito is 22 years old. Mostly kasi yung cases dito is you may travel history. May travel history talaga. From Manila, from abroad. Tapos ayun, meron ng dalawang na-recover based sa nakita kong sa Facebook. Pero so far, wala pa namang record na bago as of now. Kaya yun yung maganda. Kaya lang yung problema lang dito, yung mga test kits na sana uh, na darating dito, hindi pa dumating. Kaya yun yung bini-worry ng mayor namin. Baka hindi pa dumating. Eh yung mga supplies din, mga pagkain, na-delayed din. Kaya ubusan na talaga ng pagkain dito at supply. Yun din yung problema. Pero yun lang, yung bread, marami namang supply dito, pero yun lang tanong kung hanggang kailan pa. Saan ka naman? Iloilo po. Iloilo. Iloilo po. Meron nga yung unang case namin dito, hindi siya nagsabi no totoo na meron siyang corona. Hindi siya nagpa-admit. Kaya inis na inis yung mayor namin kasi akala niya siguro wala lang yung corona. Eh, kailangan talaga maganon para at least mapagaling yung yung patient tapos hindi makahawa. Yun lang. Actually, gusto ko sana tumulong bigay ng mga packages or ano. Kaya lang yung tinatakot kasi medyo mababa lang yung immune system ko. Kaya mahirap na. Kasi yung tinatamaan ng corona, yung mababa yung immune system. Yun din tinatakot ko. Oo, sunod ka na. Faith days siya, alam mo yung test or yung strong Malta essence for this product. But overall, for this drink, sarap naman siya. Stand out talaga dito sa akin. Hindi na power yung sweetness, which is good. Third thing, brown sugar, regular size,
for 90 pesos. Maganda dito, further brown sugar with drinks. Ang sarap niya. Actually, in-expect ko sa brown sugar. Malapit na po matapos. Sobrang Ay, sige. Thank you, thank you. brown sugar is. Thank So, you. well proportioned siya at well balanced lang. Hindi siya yung typical na tamis na Guys, pwede nyo i-inform ako kung tapos na po lahat para ma-end stream ko na. And mag-give chance na din yung iba na kailangan din. Thank you sa mga nag-subscribe, nag-like, nag-view. Thank you guys. Pasensya na sa video quality ah. Nag-effort na din akong magdalawang ring light para at least medyo malinaw. tolerable naman siya. And for the cream, saktong-sakto siyang dito for the brown sugar sweetness. The fourth thing is their new product, their Belgian chocolate overload milk tea for regular size is 25 pesos. Reload talaga siya when it comes to chocolate flavors. Nandun yung Belgian feel or na hinanap ko. And for our last drink is their peachy milk tea with chia seeds. For regular size, for 65 pesos, may mga roast for chia seeds. Get you Thank you, Azen DC. DC. Sorry. Azen DC. Thank you sa pag-subscribe. Sige po. As of now, 59. Ayan, mag-1 hour na. Oo. Ayan, 1 hour na po. Yes, eto, yan sa live. Dito. I-end ko na ba? 1 hour na. Ay, sorry. Yes po. Ay, sige po. Guys, i-end ko na. Thank you. Thank you for subscribing sa effort. Sa lahat po ng bisita. Thank you. Screenshot ko yung. Ay, thank you. Thank you, guys. Thank you. Bye. God bless po. Keep safe po sa lahat.